Hey, what's up guys? I'm Moto Vlogs here at for today's video, mag-unbox ako ng Gopro Hero 5 Black. Alright? So, bago natin buksan yung binili natin sa online na GoPro Hero 5, magsha-shoutout muna ako sa mga nagpa-shoutout sa akin sa aking YouTube channel. So, there we go. Alright, so shout out natin si Sage Motovlog, shout out sa akin, and then Kakax Motovlog, nagpapa-shout out din sa akin, at si IC Moto, shout out loads. Sino pa ba? Madami sila rito guys. So si Jay Tambanillo, so paki-subscribe na lang ang kanilang channel. At meron pang isa, si Scooterista Diaries, nagpapa-shoutout din sa akin. At si Francis Severino, yung kaibigan ko na ka-office mate ko, nagpapa-shoutout din sa akin. At yun, at biyahe ni Clyde. Alright, so paki-subscribe na lang yung mga channel nila, mga moms, mga pops. Alright, so without further ado, let's unbox ang bago nating nabili na GoPro Hero 5. Zombie Apocalypse. So guys, ito na pala yung bagong bili nating GoPro Hero 5. Binili ko siya online sa halagang more or less 10,000. Kasama na yung mga accessories at saka yung SD card na 16 gig ata. So tara, buksan na natin. So binili ko siya guys sa Shopee. At yung sealer na binilhan ko, ilalagay ko na lang sa description para makilala nyo at baka interesado kayo bumili ng GoPro Hero 5. So ayan, so ayan, binubuksan na natin mga moms, mga pops, ang bagong bilhin natin na GoPro Hero 5 black color. Alright, so ito na siya mga moms, mga pops. Mukhang excited na ako makita yung bagong GoPro Hero 5 ko. So ayan na siya. So ito na siya mga moms, mga pops. At ang daming accessories. So mga siguro battery niya na included sa package. At yun, meron siyang case sa helmet. At ito siya. So battery, lalagyan ng battery guys kung mag-charge kayo. At yung cable ng battery niya, so lagay natin dyan. Ito, buksan natin to. So siya nga pala guys, darating na linggo ay magni-negros slope kami. Kasama ko yung mga kaibigan ko, si Sir Abner at saka si Sir Serge. So abangan nyo yan, lilibutin namin yung Negros. Sabi nga nila, lilibutin namin yung Negros. So titingnan natin. So magbablog ako. At yun, i-picture ko na lang yung mga dadaanan namin ng mga lugar. Alright, so ito yung first battery ng GoPro na binili ko. So ayan, sentro natin itong isa guys. So nakabalot, mas mabuti kasi nakabalot siya ng maayos. So shout out sa seller na binilhan ko.
So ito po yung another battery niya. Oops. So original na battery ng GoPro guys, kasi may pangalan na GoPro. So ito Tilisin. So Tilisin battery. So compatible rin siya sa GoPro Hero 5. Alright, so I hope you can see it. Alright. So ano pa ba? Meron siyang USB, meron siyang USB cable. Alright. So original din kasi may GoPro na pangalan. So ayan, oh. Okay. So ito yung meron siyang helmet mount. There you go. Ito po yung helmet mount niya, dalawang piraso. At dalawang 3M na adhesive tape at dalawang pirasong helmet mount or yung lalagyan ng GoPro. Alright, so ito pa, buksan natin to. So shout out sa seller kasi nakabalot na ng maigi, nakabalot ng maayos. Alright, so let's go. Okay, so ito po yung GoPro Hero 5 na binili ko. Mabigat siya guys. So hindi po siya brand new, second hand lang siya, pero okay na. Palagay ko okay naman siya kasi yun, no. At original siya guys kasi mabigat at ayan. So ayan, oh, yung USB cable port niya. So ayan. So one of the best feature ng GoPro guys, ng GoPro Hero 5 na meron siyang voice command. So pag sinabi mong record, mag-on siya mag-isa. Alright. So the next one, I think this is the last part of the package. Okay. So there you go. Oops, meron pa pala guys. So okay, meron pa isa. Ito yung binili ko na Lenovo SD card 64GB. Alright. So ilalagay natin mamaya sa GoPro. Right. So ito po yung alright, rubber case niya. Ang ganda guys. So second hand lang siya guys, pero mas matibay at yun, yung importante guys, original siya. So once again, nabili ko lang siya sa Shopee ng mahigit kumulang 10,000. Alright, 10,000. Okay. So meron pang isa, ano ba to? Alright, so yun. I think freebies na to ng seller sa akin. Ito po yung tempered glass. Alright, na ilalagay natin dito guys. So dito natin ilalagay. So ayan, maraming salamat sa seller na nabilan ko sa Shopee kasi original siya. Yun nga lang guys, meron siyang gas-gas rito sa ilalim ng lens. Pero okay lang yon kasi expect naman natin na hindi siya original. I mean, original siya pero hindi siya bago. Alam nyo na yun. So yun nga, second hand. So ano pa ba? So ito siya lahat guys, yung nabili ko sa Shopee. Alright, tabi muna natin to. Alright, so meron siyang dalawang piraso na GoPro battery. So ayan, oh. So ayan, dalawang piraso.
think meron pa isa dito guys. Tingnan natin. So ayan, tatlo plug guys yung battery niya. Mayroon siyang isa sa loob, nakalagay na. So original din siya guys kasi meron siyang tatak na GoPro. So ayan. Ilagay na lang natin sa loob. So i-turn on natin guys. So ayan, ito na siya guys. GoPro Hero 5. Diba ang linaw? Ang linaw siya. Malinaw na malinaw yung video quality. Alright. Saglit, napatay ata yung ano. Nagbi-blink siya kasi wala pa siyang memory card. So ilalagay pa natin to mamaya. Ito yung SD card na ano. So ayan, kung gusto niyo mag rotate or yung mode niya dito lang, pindutin niyo lang sa gilid. So iwan ko ba kung nakikita nyo. So ayan mga moms, mga paps, malinaw yung video niya, yung video quality niya. Alright, so isi-set up lang natin mamaya. Siguro gagawa na lang ako ng panibagong video guys, or separate na vlog nito. Ita-try natin yung stabilization mode niya, kung ano ba ka ganda ng quality ng video. At so yun, atabayanan nyo lang guys sa mga susunod na vlog ko. At gagawan ko ng vlog yung image stabilization ng GoPro na to. Although nasikanan lang siya guys, pero mas maganda siya. At yung image quality and video quality niya mas maganda. So ito po yung maliit na screen, kung yung parang guide nyo guys kapag nagba-vlog kayo. So dito nyo makikita yung settings and everything. Alright, so I think that's it for now mga moms, mga paps. So ito po lahat yung nabili ko sa halagang 10,000. Alright, so ayan, sige, tingnan nyo na lang guys. So ayan, ito po lahat ang binili ko sa Shopee. So ayan, recommended ko yung mga seller na ganito kasi yung very responsive guys sa mga queries ko. Lahat although na galing pa sa China to guys, I think na-sanitize naman to siguro, so walang COVID. Lahat ng mga tanong ko sa kanya guys, merong sagot. So very responsive yung seller ng binilan ko sa Shopee. Alright, so ilalagay ko na lang sa description yung kanyang yung link ng kanyang store sa Shopee, para kung gusto nyong bumili. Marami pa siyang stock na ganito guys, naka-package pa. So ayun, I think that's it for now mga moms, mga paps. Gagawa na lang ako ng separate na vlogs para sa image and video stabilization niya. At titingnan natin, wala pa tayong mic guys. So yung mic adapter nito napakamahal. Mukhang sa napakamahal ng mic adapter nito guys. I think nasa 3,400 or 3,500 yung mic adapter pa lang. Hindi pa kasama yung boya na mic. Alright, so bibili na lang natin kapag meron na tayong pera. So sa ngayon, ito pa lang yung nabili ko. So ito po yung pangalawang action cam ko. Gagamitin natin na pang vlog. Alright, so ilalagay natin sa motorsiklo. Parang ganun siya.
At ano pa ba? So I think that's it for now. Maraming salamat sa panonood sa aking channel at pagla-like, pag-share at pag-comments. So maraming salamat talaga sa inyong suporta. So ipagpatuloy lang natin ang ating pagbo-vlog. Thank you and God bless. So that's it for now, guys. Peace out. Goodbye. See you on my next vlog. Bye bye.